Pre, story ba? Sa may story. Kung barkada, nangawan ako. Di akong gitagal, di usyo ah. Usyo. Pre, gusto naman ka niya. Okay ko na pre. Gusto ko mag-negosyo na. Papo ka yung negosyo. Ito na yung milyon na negosyo daw. Oo, bakit yung milyon mo na na day? Pre, usamay, kuhan, usamay itong panalan, usamay itong koleksyon na. Kaya pati sabot na kung na makikita na kung ano sa makikita na si Pilipin ba? Kaya diya ka ng transaksyon. Pila ba yung transaksyon na niya? I-close ang deal nila 40 million ba? 40 million ko lang kuhan. Paminaw niya, agad 40 million ko na ang kuhan. Pagkuhan. Yung tabangi ko, pre, yung dalag sako. Tingnan ko niya. Yan na lang pupok. Oh, ay problema. Sako naman na yun. Eh, ano magdamag sako, pre? Pagkilitanay mo dito, kay... Naku, kaya kung tingin niya, kwarta cash ba? Siguro na ako cash na lang. 20 ba rin na nagbigay na. Kaya nga na, magkita ta. Sus, pag-abto na ako dito sa 2011 kay... Katrapan lang yung karga ko sa pre. Di ko siya na doon eh, pre. Bakit kaya kang bungkus kinagyan, magkaganan diyan. Sila ba sila? Dahil, wala. Kwarta ka daw. Hindi na mo ka. Basta kwarta ka daw. Hindi na mo ka. Tingin ka. Kaya tao din. Kwarta.